Meron tayong mga available mask na for distribution sa mga yan. In fact, ang alam ko na ibigay na. May mga pinrocure kasi tayo bukod sa mga donations na dumating. So kinakalat natin yan sa mga tao natin. Priority yung mga nasa lansangan. Sure, pero enough po yung mask natin kasi every 3 hours kailangan makapagpalit ng mask. Yung nakita kong mask kahapon, yung magandang klase. Yung hindi yung one single use. So tatagal yung mga. Hindi siya disposable Hindi na. yan.